Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manning. Taong 1977, Kasiguran, Aurora. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aaral sa kolehiyo itong si Manning. Malapit lang ang kanyang paaralan sa kanilang lugar, kaya namay hindi na niya kinakailangan pang maghanap ng bahay na matutuluyan. May sakit noon ang kanyang ina. Ang kanyang ama lamang ang bumubuhay sa kanya. Maraming beses na nila itong ipinatingin kung saan-saan pero tila bang hindi yun nagagamot. Marami na rin silang albularyong pinatingnan, subalit karamihan sa mga ito natatakot nang sa hindi malamang dahilan. Dahil sa mga ganoong pangyayari, kaya na may iisa na lamang ang kanilang pabalik-balik na nilalapitan at yon ay ang mga doktor na nagtatrabaho sa bayan. Sa loob ng ilang linggong pagpapatingin nila rito, wala silang nakuha na kahit anong impormasyon na tutukoy sa eksaktong sakit nito. Sinasabi ng mga doktor, simpleng sakit lang naman ang iniinda ng kanyang ina kahit ilang buwan na yung nakakapit sa kanya. Yung mga sugat niya sa likod, walang nakikitang dahilan ng mga doktor upang ituring yung banta sa buhay. Nang dumating na sa puntong napagtatanto na ng kanyang ama na gumagastos na sila sa wala, itinigil na nila noon ang pagpapakonsulta. Ang tanging ginagawa nila, pagpahingahin yon sa loob ng kanilang bahay habang naghihintay ng makakatulong sa kanila. Sa paglipas pa ng mga araw, nabalitaan nila sa kanilang lugar ang pagdating ng isang dalubhasang espiritista. Mabilis na kumalat ang ginagawa nito sa kadahilan ng bukod tangi ang pamamaraan ng paggamot nito sa kanyang mga parokyano. Ayon sa iilang unang nakakita sa espiritistang yon, may mga kakaiba yung bagay na ginagawa. Sabi-sabi sa kanila, habang nanggagamot yon sa isang pasyente, nasipat nila itong tumilapon sa gilid ng bahay at kasabay nito ang pagkakaroon nito ng marka ng paa ng kabayo sa kanyang dibdib. Unti-unti ring dumugo ang balikat nito na ayon sa espiritista, kagagawan yon ng mga duwending nagtutulong-tulong para pabagsakin siya. May mga panahon ding nasisipat nila yung gumagapang sa mga kanal na ayon dito nang hahabulyo ng masasamang espiritu. Bilang lumaking malakas ang pananalig sa Panginoon, hindi pinaniwalaan ni Manning ang mga bagay na yon. Para sa kanya, lahat ng mga milagrong nakikita ng mga kababaryo niya, purong kagagawa ng panlilinlang ng demonyo. Hindi siya naniniwala sa mga albularyo o kahit ano pa mang individual na nakakapagpagaling dahil alam niya sa kanyang sarili, pinapasok ng tao ang demonyo sa mundo para dayain ang sanlibutan. Anumang bisyo ng tao na nakakapagpasama sa katawan nito, panlilinlang yon ng demonyo. Anumang kamangha-manghang bagay ang nagagawa ng isang tao, panlilinlang yon ng demonyo. Ang pagpapakilala sa sugong dumating sa mundo bago ang pagdating ng tunay na Mesaya, isa din sa mga huling alas ng dyablo para linlangin ang mga tao. Maraming bagay sa mundong ito na kinakailangang iwasan kung nais mong huwag kang malinlang. Sa bandang huli, hindi makamundong bagay ang mahalaga kundi ang kaligtasan ng kaluluwa. Iilan lamang ito sa mga pinaniniwalaan ni Manning na siya namang rason niya kung bakit mariin niyang itinatakwil ang pag-iral ng mga albularyo at espiritista. Pasensya na kayo hindi ko babanggitin ang relihiyong kanyang kinakaaniban at nasisiguro ko marami sa inyo ang kaanib dito. Isang araw, habang gumagawa siya ng proyekto, nasipat niya sa labas ng bahay nila ang espiritista kasama ng kanyang ama. Pagsilay niya sa pagmumukha nito, bigla naman siyang nakaramdam ng kakaiba sa kanyang katawan.
Bilang inosente pagdating sa mga lihim na karunungan, minabuti niyang yon ay ipagsawalang bahala na lamang. Sa pagpasok ng matandang yon sa loob ng kanilang bahay, nagpatuloy siya sa kanyang mga ginagawa. Unti-unti na din niyang napapansin ang pagsidatingan ng mga kababaryo nila sa labas para makiusyoso sa gagawin nitong panggagamot. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang masipat niya ang kanyang inang dinadala na ng kanyang ama sa sala, doon na niya minabuting magmasid sa mga nangyayari. Unang ginawa ng espiritista, titigan yun mula ulo hanggang paa. Matapos yan, dahan-dahan naman itong hinawi ang kurtina ng bintana nila, sabay tanong sa kanyang ina kung sino ito at ano ang kailangan nito sa katawang yon. Noong una, walang naging reaksyon ng kanyang ina. Subalit nang kumuha na ng tansong hugis pahaba ang espiritista, doon na dahan-dahang nagbago ang lahat ng mga nangyayari sa bahay nila. Pag-ihip nito sa tanso, dahan-dahan naman itong hinawakan sa balikat ang kanyang ina at kasabay nito ang animoy pangingilag nito na parabang ang dumadampi sa balat niya ay isang nagbabagang bagay. Unti-unti na rin yung umaangil hanggang sa hindi naglaon, bigla itong sumigaw dahil sa ginawang pag-ipit ng espiritistang yon ng tanso sa pagitan ng mga daliri nito sa paa. Sino ka? Kapag kinakausap ka, sumagot ka. Anong ginagawa mo sa katawan ng babaeng ito? Bakit mo siya kinakailangang parusahan? Wika ng espiritista sa kanyang ina. Matapos nitong makapagsalita, kitang-kita ni Manning kung papaano mahirapan ang kanyang ina. Siyempre bilang anak, unang reaksyon nito ay tulungan ang kanyang ina. Paglapit niya sa espiritistang yon, bigla naman siyang natigilan nang titigan siya nito sa mata habang nagwiwika sa kanya ng, Tutulungan mo ang nanay mo? Wala ka ritong magagawa. Bakit yung mga rebultong tinakamamahal ng nanay mo pinagtutumba mo at inilibing mo sa labas ng bahay ninyo? Suwail kang anak. Suwail! Nang marinig naman ito ni Manning, halos kumalas na noon sa kanyang katawan ng kanyang diwa dahil sa pagkabigla. Nasisiguro niya, walang nakakaalam sa mga bagay na yon maliban sa kanya at sa nanay niya. Ang nakakapagtaka pa, 2 taon na ang nakalipas nang gawin niya ito. Kahit nga siya noon, nakalimutan na niya ang tungkol doon. Sa puntong yon, wala na talaga siyang ideya sa mga nangyayari. Pakiramdam niya, may kakayahan ng espiritistang yon na basahin ang mga nasa loob ng isip niya. Dala ng takot at kanyang pagkabahala, minabuti niyang tumungo sa kusina ng kanilang bahay para magtago at magnilay. Habang nakaupo siya sa sulok, panay naman ang kanyang pagramdam sa paligid. Yakap-yakap niya noon ang isang Biblia, simbolo ng pananampalataya niya. Tuwing nakakaramdam kasi ng takot at pangamba itong si Manning, yun lamang ang kanyang nakasanayang gawin upang madaling maramdaman ng kapanatagan. Lumipas pa ang ilang minuto, sa pagbalik ng katahimikan ng kanilang tahanan, doon niya nasilayan ang espiritista na naroon sa kanyang harapan. Bakit ka nangangamba? Iisang Diyos lamang ang ating pinaglilingkuran. Ako ang mandirigma niya at ikaw naman ang tagasunod. Wika ng espiritista, sabay labas ng tansong krus na may imahe ni Kristong nakapako. Nang marinig naman yon ni Manning, patuloy naman siyang umiling. Mariin niyang tinutulan ang mga sinasabi ng espiritistang yon sa kadahilan ng taliwas ito sa mga kautusan na naroon sa banal na kasulatan. Maya-maya pa, pagtitigan nilang dalawa, ramdam na ramdam niya ang pagdilim ng paligid. Pagsilay niya sa mga mata ng matanda, nasipat niya yung unti-unting namumuti na siyang nagbigay ng hindi maipaliwanag na kilabot sa kanyang katawan. Sa pagpapatuloy ng kaganapang yon,
ipinaliwanag ng espiritista ang kapangyarihan ng krus na tangan niya. Ayon dito, mas malakas sa Biblia ang krus na yon sapagkat doon mismo nanggagaling ang kapangyarihan ng Diyos. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, minabuti niyang manatiling tahimik. Bagaman natatakot, hindi yun sapat para maalis sa kanyang diwa ang kanyang pananampalataya. Sa pag-alis ng espiritistang yon sa kanyang harapan, doon pa lamang napabuntong hininga ng malalim itong si Manning. Sa puntong yon, hindi niya maiwasang magkaroon ng ibang kaisipan na halos sumukat na sa kanyang paniniwala. Habang patuloy siyang nakikiramdam sa paligid, doon niya narinig ang espiritistang pilit pinapaamin ang nilalang na nasa kalooban ng kanyang ina. Sa pagkakatanda noon ni Manning, mangkukulam na may kalahating aswang ang naging pakilala nito sa kanila. Rinig na rinig niya yon, gawa ng bawat pagpihit ng tanso, isinisigaw nito ang lahat ng kasagutan na nais malaman ng espiritista. Kinahapunan, tuluyan na ngang gumaling ang kanyang ina. Ayon sa espiritista, inaaswang yon habang paunti-unting kinukulam. Para mapatunayan ang mga bagay na kanyang sinasabi, ipinakita nito sa kanilang mag-ama ang mga balahibo ng pusa na paulit-ulit lumalabas sa sugat nito kahit kalilinis pa lamang nila. Matapos ang gamutan, inilahad ng matanda sa kanila, hindi pa roon nagwawakas ang gamutang kanilang kinakaharap. Bagaman patay na ang mangkukulam, nasisiguro nitong nananatiling buhay ang aswang na naging katuwang nito sa pagpaparusa. Bago yun umalis sa bahay nila, tapatan nitong inilahad na wala yung kakayahan para makatulong sa bakbakan na kanilang makakaharap. Bukod kasi sa marami pa itong gawain, hindi na rin saklaw ng matanda ang pakikipaglaban sa mga aswang. Nang marinig naman yon nila Manning, wala naman silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa pag-alis nito sa kanilang tahanan, bitbit nito ang kalahati ng kanilang ipon alinsunod sa napagkasunduan ng espiritista at ng kanyang ama. Nang silang dalawa na lamang ang natira sa loob ng bahay, halos hindi nila mawari kung ano ang mga susunod nilang gagawin. Bukod kasi sa iniwang babala ng matanda, ukol sa pagbisita ng aswang sa bahay nila kinagabihan, nanatili ring malabo ang mga hakbang para iwasan at labanan ito. Dala ng pagiging desperado, iisang paniniwala na lamang ang kanilang pinanghahawakan noong mismong oras na yon, at yun ay ang mga naririnig nilang paniniwala ukol sa pamamaraan para paslangin at pahinain ang mga aswang. Bago pa man tumalikod ang araw sa kalupaan, naging abala silang mag-ama sa paglalagay ng mga dahon ng talong sa bubong ng kanilang bahay at sa pagsabit ng mga palaspas sa entradang pinto nito. Lahat ng walis tingting nila ay pinatayo nila ng baliktad sa paniniwalang ang paningin ng mga aswang sa bagay na yon ay mga matutulis na sandata na kinakailangan nilang pangilagan. Nagkalat din sila ng asin sa paligid, kalakip nito ang mga kalamansing bilog. Ang silid namang kinaroroonan ng ilaw ng kanilang tahanan, sinigurado nilang ligtas at walang butas na maaaring pasukan. Sa paglalim ng gabi, walang ibang ginawa ang kanyang ama kundi ang maghasa ng sundang at iba pang mga patalim. Habang ginagawa niya ito, maya't maya naman ang pagsipat nito kay Manning na nananatiling nakaantabay sa may parte ng kanilang kusina kung saan kitang-kita ang labas ng bahay nila. Kung hindi nyo kasi na itatanong, uso noong mga panahong yon ang pagkakaroon ng kusinang may mga rehas na disenyo para magkaroon ng magandang tanawin habang naghuhugas ng mga plato. Isa din itong kahinaan ng mga bahay noong mga panahong ito dahil ang mga butas na yon ang nagsisilbing lagusan ng mga tagapagmasid at marka ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsipat sa paligid,
Wala naman siyang nakitang kakaiba. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makakita siya ng isang baboy ramo na halos triple ang laki kung ikukumpara sa ordinaryong baboy. Abalang-abala ito sa pagkakain ng damo, di kalayuan sa kanilang tahanan, kung kaya't minabuti niyang yon ay ipagsawalang bahala na lamang. Subalit makalipas lamang ang ilang minuto, napapansin na niya ang unti-unting paglapit nito. Pakiramdam niya, bukod sa pangangain ng damo, meron pa yung ibang pakay sa lugar na yon. Dahil sa kanyang mga nakita, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang ama. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, biguyong makita ang baboy na kanyang nasisilayan. Habang pilit nitong hinahanap ang nilalang na yon, nanatiling tahimik lang naman itong si Manning, gawa ng nasa harap lang nila ang baboy. Papaano yung hindi nakikita ng kanyang ama, gayong nasisipat niya ito? Pakiramdam niya noon, nababaliw na siya o hindi naman kaya'y pinaglalaroan siya ng kanyang paningin. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti niyang manatiling kalmado sa kabila ng mga bagay na kanyang nasisilayan. Sa paglapit pa ng baboy ramo sa kanilang lugar, unti-unti na nilang naririnig ang mahinang pag-ungol ng kanyang ina. Matapos siyang marinig ng kanyang ama, dali-dali naman siya nitong iniwan para puntahan ang silid na kasalukuyan nitong pinagpapahingahan. Maya-maya pa, nang mapagtanto ng kanyang ama na wala naman doong nangyayaring kakaiba, minabuti na nitong bumalik sa kanyang kinaroroonan upang ipagpatuloy ang kanilang pagbabantay. Habang pinag-iisipan nila ang kanilang susunod na gagawin, doon ito na pagdesisyonan na ipagkatiwala kay Manning ang pagsilay sa mga nilalang na bigo nitong makita. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali naman siyang tumungo sa kanilang kusina para magmasid. Habang pinagmamasdan niya ang baboy ramo, naging abala naman ang kanyang ama sa paghahasa ng sundang. Ginawa niya ito upang magbigay hudyat sa nilalang na hindi sila ang uri ng pamilyang mangmang pagdating sa lihim na karunungan. Bagaman napakatulis na ng sundang ng kanyang ama, patuloy niya pa rin yung hinahasa habang nagmumura. Sa bawat paglapat sa bato ng talim nito, nagsasambit yon ng mga kataga ukol sa kung ano ang kaya nitong gawin sa oras na mangahas ang aswang na yon na pumasok sa kanilang lugar. Mariinding inilahad ng kanyang ama na halang ang kanyang kaluluwa sa sinumang demonyong nagtatangkang saktan ang bawat miyembro ng kanyang pamilya. Makalipas lamang ang 2 oras, doon pa lamang nasipat ni Manning ang paglisa ng aswang sa lugar nila. Sa halos 2 buwan, 1 beses tuwing linggo kung bumisita ang nilalang na yon sa kanilang tahanan. Hindi nito tinatantana ng kanilang ilaw ng tahanan hanggang sa hindi naglaon, naglaho na lamang ito na parang bula. Sa pagkawala ng nilalang na yon, naging matahimik naman kahit papaano ang kanilang pamumuhay. Unti-unti na ring nanumbalik ang lakas ng kanyang ina dahil sa bisa ng gamot na ibinigay ng espiritista. Fast forward tayo. Sa pagtatapos ni Manning sa kolehiyo, lumipat siya sa ibang lugar para magtrabaho. 2 beses sa 1 taon na lamang siya noon nakakauwi, gawa ng kinakailangan niyang maghanap buhay para sa kanyang pamilyang naiwan. Alinsunod sa paniniwala niyang kinagisnan, habang siya ay nagtatrabaho, patuloy siyang umiiwas sa mga makamundong bagay na kabilang sa panlilinlang ng mga dyablo. Ayon kay Manning, habang tumatagal siya sa trabahong yon, marami na siyang nakikilala at nakakasalamuhang tao. Nagkaroon nga siya noon ng kaibigang galing Mindanao kung saan nagtatangan niyo ng karunungan ng pangungulam. Habang wala sila noong ginagawa, inilahad ng kaibigan niyang yon na subukin ang karunungan nito. Kaya yun nagkaroon ng interes sa kanyang magpatunay, gawa ng unti-unti na niyang nakukumbinsi yon sa aral na kanyang pinaniniwalaan.
Manning, bigyan mo ako ng litrato ng taong kinagagalitan mo. Ipapakita ko sa iyo ang bisa nito. Seryosong wika ng kaibigan niya habang nag-uusap sila ukol sa kaligtasan at pananampalataya. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, bigla namang pumasok sa kanyang isipan ang tungkol sa lalaking nagngangalang Bino. Matagal niya na yung kinagagalitan sa kadahilan ng palagi na lamang siya nitong pinagdidiskitahan. Nang makapagpasya na siya, litrato nito ang kanyang ibinigay sa kaibigan niya. Maniwala kayo o hindi, nang makuha na yon ng kanyang kaibigan, kitang-kita niya kung papaano yon bulungan ng usal sa noo habang pinapasok ang sinulid sa karayom na hawak nito. Nang maihanda na yon ng lalaki, tinahi nito ang noo ng litrato, sabay paipit nito sa santong naroon sa kanyang silid. Namalagi ang litrato sa ilalim ng santong yon sa loob ng 3 araw at 3 gabi. Nang maisakatuparan na ng lalaki ang ritual, doon nabalitaan ni Manning kung papaano dinapuan yon ng hindi maipaliwanag na karamdaman. Tuwing hapon sumasakit ang ulo nito at walang patid ang pagsusuka. Nababago lamang ang karamdaman ng lalaki sa oras na mag-umpisa na yung umiyak at manalangin. Nagpatuloy ang ganoong karamdaman ni Bino hanggang sa dumating ang puntong napagpasyahan na ni Manning na bawiin ang sumpang inilapat dito ng kanyang kaibigan. Sa loob ng ilang buwang pagsasama nilang dalawa, hindi pa rin natitinag sa aral ng lalaki ang pananampalatayang dala-dala ni Manning. Sa katunayan, walang araw silang nagdedebate para mapatunayan kung kaninong relihiyon ang tunay. Nang dumating na sa puntong hindi na sila nagkakaliwanagan, gumawa sila ng isang kasunduan. Kapag nagawa ng lalaking yon na malapatan siya ng sumpa ng kulam, siya mismo ang lilipat sa relihiyon nito. Subalit kapag nangibabaw ang kanyang pananampalataya sa aral nitong tangan, mapipilitan niyong lumipat sa kanyang relihiyon na pinaniniwalaan. Nang mapagkasunduan na nila ang bagay na yon, doon na inumpisahan ng lalaki ang harapang pangungulam sa kanya. Lahat ng malalakas na aral nito ay ibinuhos sa ritual nitong ginawa, subalit himalang hindi man lang siya nagkaroon ng kahit na anong uri ng karamdaman. Dahil sa milagrong nasilayan nito, taus-puso yung nagpadoktrina sa aral na pinaniniwalaan niya. Lumipas ang taon, lumipat na naman ng ibang trabaho itong si Manning. Kasabay ng paglipat niya ng lugar ay ang pagkaputol ng kanilang ugnayan ng kanyang kaibigan. Hindi man nag-uusap, nasisiguro niyang matibay pa rin ang mga alaalang nagsisilbing pundasyon sa kanilang pagkakaibigan. Habang tumatagal si Manning sa lugar na yon, doon niya nakilala ang isang lalaking may malakas ding pananampalataya. Kumpiyansa siyang matatalo niya yon sa isang debate pero nagkamali siya. Sa loob ng 1 linggo ng kanilang pagdedebate, ni minsan hindi nakapalag ang aral na tinatangan nitong si Manning. Paano ba naman kasi, ang kalaban niya hindi nagbibitaw ng mga salita na walang kaugnayan sa mga sitas sa Biblia. Unang beses niyang magkaroon ng ganoong uri ng katunggali, kung kaya't aminado siyang labis siyang nahihirapan na makipag-usap dito. Ang labis na nagbigay ng kaliwanagan sa kanyang isipan ay noong ilahad nito sa kanya na hindi madaling maligtas at mapabilang sa kawan na pinamamahalaan ng tunay na Diyos. Maraming pagsubok ang haharapin para makuha ang biyayang yon at darating rin sa puntong tatalikuran at uusigin ka ng karamihan. Ang mananatili hanggang sa wakas ay ang siyang tunay na maliligtas at magmamana ng buhay na walang hanggan. Matapos ang ilang araw ng kanilang pagdedebate, nakumbinsi itong si Manning na lumipat ng relihiyong kaaniban. Pasensya na kayo ulit, hindi ko maaaring sabihin ang relihiyon niya ngayon para na din maprotektahan ang inyong mga paniniwala. Alam niyo ba,
Magmula noong napabilang doon si Manning, mas lalo pang lumawak ang kanyang kamalayan pagdating sa mga sitas ng Biblia. Magpahanggang ngayong matanda na siya, hindi niya pa rin makakalimutan ang taong nagpamulat sa kanya. Marami man siyang pinagdaan ng pasakit at paghihirap sa kanyang paglalakbay, wala siyang pinagsisihan sa mga ito. Katunayan na dahil sa mga pahirap na yon, nakamit niya ang masaganang buhay na matagal na niyang minimithi. Ang labis niya pang ipinagpapasalamat na matay ang mga magulang niya na walang anumang bahid na galit laban sa kanya. Dahil din sa pagiging mabuti nitong si Manning, kung kaya't nakuha din yon ng mga anak niya. Bago siya tuluyang namatay, labis-labis pa rin niyang ipinagpapasalamat na natiling bukang bibig hanggang sa huling hininga ang tungkol sa demonyong espiritista at kung papaano siya namulat sa mga sitas ng Biblia. Okay, opinyon ko sa kwento. Hindi ko makuha kung ano yung pinakapunto ng kwento natin, no? Kasi ang sabi nga nito ni Manning, tungkol sa aswang to. Pero kasi nung pinabasa ko na, may ibang part, siguro mga kalahati ng kwento tungkol nga sa yung nanay niya inaaswang ng kalahating mangkukulam. Ay hindi, isang mangkukulam tsaka isang aswang, pinapahirapan yung nanay niya. Hindi na paliwanag yun kung bakit. Tapos biglang tumalo ng ilang taon, biglang napunta naman sa relihiyon. So, hindi ko alam kung ano yung pinaglalaban ni Manning para sa kwento ng nanay niya at ng buong pamilya niya. Pero medyo ang napansin ko lang talaga sa pinakakwento yung pagtalon-talon niya ng relihiyon. Though hindi naman siya maraming beses tumalon, parang isa lang nga yata no, yung dulo lang. Hindi ko alam kung anong relihiyon kasi wala ring nakasulat Pero yung relihiyon na yun ang nagpamulat sa kanya. Pero may binabanggit na Biblia. So, hindi naman tayo nagbanggit ng ibang libro. Biblia pa rin. So, baka dikit pa rin to sa kung ano man yung pinaniniwalaan natin. Pero overall, yun nga yung tungkol sa aswang. Medyo karampot lang yung narinig ko. Ang mas lumamang sa akin yung tungkol sa relihiyon nga. Siguro, gustong i-promote ni Manning kung ano yung relihiyon niya ngayon o nung pamilya niya, pero hindi niya nga ma-on point. Kasi nga, iba-iba tayo ng paniniwala. Baka magkaroon pa siya ng maraming basher, di ba? Yun naman sa akin lang. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.